Hello guys! Nandito na naman po tayo ngayon sa Trev Electrical. Ngayon po gagawa tayo ng panibagong video. And sa video po na to, ituturo ko lang po yung paano mag-wiring ng fire alarm manual. Kasi po guys, ito po ay dapat natin i-comply mga kapitri sa malalaking apartment. Ganun po. So may kukomplet tayo sa BFP o Bureau of Fire Protection. So bali guys, sa manual fire alarm po, so ito po yung mga gagamitin nating item. So for example namin yung mga gagamitin na item para may idea po kayo pagka binili po kayo. So bali ito po yung alarm bell po natin, ganito po siya. So bali may iba po siyang sizes, depende po sa inyo kung anong size yung gagamitin nyo. Siyempre kung maliit, mahina din yung tunog. Eh mas malaki, mas malakas din yung tunog niya. So mamaya isa-isayin po natin yung mga different sounds kung gano'n siya kalakas sa bawat size ng alarm bell. So bali, ito po alarm bell, syempre may kasama siyang switch kasi hindi mo siya mapapatulog kung wala po siyang switch. Bali ito po yung kasama natin. Brake glass, ayan, brake glass switch. So bali kapag may sunog na, so ipipindot nyo lang po ito, babasagin po yung glass, ayan, ito po. Then, tutunog na po yung alarm bell natin. So bali, sa alarm bell po, kung gusto nyo mo na hindi lang sounds, may visual din po kayo na makikita. So pwede nyo rin po siya lagyan ng rotary light. And bali mamaya po ipapakita din ba natin siya. So bali syempre dito, kailangan meron po siyang smoke detector. So, ayun, kapag may smoke po na madidetect ito po yung standalone lang, hindi na po kailangan wiring kasi may battery na po siya kasama. So standalone lang po siya. So i-install niya lang po siya. So bali, yun na po yun. Wala nang wiring. So, mamaya subukan din po natin siya. Pero hindi wala pa tayong usok dito. Kaya may tester lang po siya dito na kapag nakadetect siya ng usok, tutunog po siya. So, ayan. Balik dito sa fire alarm manual, may kasama din po emergency light dapat. In case po na mawala ng kuryente, may ilaw pa rin siya. Sa may mga fire exit po, ay may mga ilaw siya, mga hagdanan, mga pagdadaan, yung sa aking magkaroon ng sunog or mag-brand out, so may ilaw pa rin po siya. So, ito yung gagamitin yung emergency light. Yung bago namin item ng emergency light yung FSL. Ayan. So, ayan guys, pero kung wala yung wiring ng natin, manual fire alarm natin. So, actually madali lang po siya. So, dito po, yung brake glass natin, kapag binuksan po natin siya, kapag yung magiging itsura na. Bali, dito po meron siyang aling na terminal. Pero yung gagamitin lang po natin yung number 1, tsaka number 2. Isa sa line, tsaka isa sa return niya. So, ayan. Bali, may extra din po siya na glass, kaya susubukan po natin yung isa niya, since display na naman po natin siya. Susubukan natin mamaya basagin yung glass niya kung masakit siya hindi. Ayan guys, bali, ayan, wiringin po muna natin siya. So, ayan, gagamit po tayo ng terminal block para dito po natin lalagay yung mga link niya. So guys, susubukan po muna natin siya without rotary light. So bali, alarm bell po muna, saka ito yung switch po niya, yung brake glass. So ayan. So unahin po muna natin yung 4 inches. Lapit na. So ito guys, bali, ayan yung alarm bell natin. So dito, pumasok siya dito papunta sa switch dito, sa number 2, sa brake glass natin. And ito yung line 1, line 2 niya. Bali line 1 niya, bali yung line 1 guys, dito siya sa switch. So ilalagay po natin siya dito. So wala na po siyang color coding guys, since line to line naman tayo, kahit or AC voltage na rin siya. So kahit magkabaliktad po siya, okay lang po siya. Wala po siyang problema. Yan, dinhigpitan lang po natin ng maayos para hindi po siya mag-loose. So kailangan mahigpit po siya. Then yung line 2 po, dito na po siya direct sa alarm bell natin. Yan. So kung alam niyo po yung switch, parang ganoon lang po siya. Yung switch sa ilaw, So
parang gano'n lang po yung brake glass natin. Ayan. Bali, okay na po yan guys. Ganyan lang po siya kadali. So, takpan lang po natin. Then, ito po yung switch niya. Ayan. Then, on natin yung breaker. So, bali yan guys. Ano na po, okay na po yung wiring natin. Ganyan lang po siya kadali. Sa, natin, manual fire alarm. So, subukan po natin yun using, ayan, thumb po natin. Bali, press lang po natin yung glass. Nakakababa, masugatan tayo guys. Pero sabi na po, press here, brake glass for fire alarm. Can use thumb to break glass. So, gagamit na tayo ng thumb para ma-break yung glass. So, subukan mo natin. Nakakaba siya kasi baka masugatan yung thumb natin. Pero ayun, sabi, okay lang. Sige, subukan natin. Nakakaba ako kung masugatan. Sige, okay. So, ayun guys, nabasag na po natin yung glass niya. So, bali may switch po siya doon, nawala po siya sa switch, kaya tumunog po yung alarm bell natin. Bali, kailangan po talaga siyang mabasag. Dito din po siya sa pinakagitna din, hindi po siya sa gilid, bali dito po. Bali, naka-indicate naman po siya kung saan po kayo magpe-press. Bali, dito po, para yung basag niya, gitna, at yung glass niya mawala din siya sa pinaka-switch niya. So, bali yan, biglang tumunog yung alarm bell natin. So, ganun din po yung tunog ng 4 inches na alarm bell. Yan. Bali, subukan pa natin isa-isa yung 6, 8, tsaka 10. Pero first, guys, subukan natin lagyan siya ng rotary light. Ayan, para may ano din kayo, may visual din po kayo. So, subukan po natin. So, bali mangyayari guys, kapag gusto nyo po nalagyan din po ng rotary light para sa visual, so itatap lang po natin siya dito sa alarm bell. Bali, dyan din dito din sa kabila. Bali, tap lang po natin siya. So, lagyan natin. Bali, syempre guys, kapag ka nag-wiring po kayo, doble ingat lang po kayo. So, tingnan nyo po yung breaker kung naka-on o hindi bago po kayo magsimula. So, kailangan nyo po kasi off po muna yung breaker bago po kayo mag-wiring para maiwasan po natin makuryente. Bali, kapag ka nag-wiring tayo guys, tip ko lang din na iwasan po natin na may nakalabas na mga copper kasi dun minsan nag-cause yung shortage, nagkakadikit po sila, line 1, line 2. So, magkakaroon ng sunog, pagsabog. So, ayan. Iwasan po natin na may lumabas na copper. So, ayan. Bali, subukan po natin. Since nabasag na yung ano natin, susubukan natin tanggalin to para doon na lang natin hawakan sa pinaka-switch niya. Kasi guys, once lang hindi siya maraming glass. Bali, hindi na po namin ito mabibenta. Since kulang na po yung glass na di-display na lang po namin siya sa display namin. Bali, ito yung pinaka-switch niya guys. So kapag nawala po yung glass, ayan, bali lalabas na po siya, then ayan, tutunog na po yung ano natin, alarm. Oh, sorry. Ayan. Then, nawakan po muna natin. Then, saksak na po natin siya sa power. Ayan, hindi siya tumunog kasi hinawakan ko siya. Then, kapag binitawan ko po ito, tutunog na po ito kasabay iilaw po yung rotary light. So, subukan natin. Ayan, ganyan siya guys. Bali, ayan, itatap nyo lang po siya dyan sa pinaka-alarm bell din. And then, sabay na po sila ilaw tsaka tutunog.
Yan, subukan na po natin isa-isa yung sizes ng alarm bell natin and yung mga pagkakaibang sounds niya. So, okay, yun, natin na po yung 4 inches. Then next natin is yung 6 inches. Ayan. So, ito yung 6 inches natin guys. Subukan na natin. Ayan, ganyan po yung lakas niya. So, next natin yung 8 inches. So, subukan na po natin. Ayan, ganyan siya ang lakas. Nakakabingi. So guys, ito naman po yung 10 inches natin, yung last size ng alarm bell natin dito. So, subukan na po natin. Ayan. So guys, ganito kalakas yung 10 inches natin, mga size ng alarm bell natin, ganyan siya kalakas. So bali, kapag kayo po, mag-decide po kayo ng bibili yung sizes, alam nyo na po siya kung gano'n siya kalakas. So, ayan. Bali ngayon po, subukan din po natin yung yung smoke alarm natin. So bali, easy to install na rin siya guys, stand alone. Di na kailangan mapakahirap sa wiring. So bali, bali kapag binuksan nyo po yung smoke alarm natin guys, ipipress lang po siya dito, then open na po siya. Ayan. Bali may kasama na po siyang battery, then lalagay na lang po natin to dito sa battery niya. Ayan. Di na rin po kayo malilito kung paano siya ilagay kasi may ano na rin po siya, may guide. So ilalagay lang po natin dyan sa pinakalagay ng battery. Then ito po yung tester niya, kung gaano siya kalakas tumunog or gumagana po ba siya. So subukan po natin. Ayan. Bali lakas po ng ano niya. Tunog. Kapag may na-detect po siyang smoke, so bali tutulog po siya. Then ayun, pipindutin niyo na po yung manual switch ng alarm bell natin. So ayun, ano na po yung lahat, alam na po ng lahat na may sunog or may nangyaring emergency. So ayan. Bali na naman guys yung fire alarm manual natin. So kung may naging question po kayo, comment down below na lang po kayo. Then, thank you for watching and keep safe.